Hi mga kanikay! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, we're gonna do the prank. Prank na gagawin natin guys is isa to siya sa trending ngayon sa TikTok na which is i-chat natin yung FB friends natin na 'di ba kasama kita kanina. Titignan natin guys kung anong maging reply nila or maging reaction nila. She's a beauty, sweet and lovely. She's the only lady for her. She brings color to my world, my Bisaya girl. Tara, samahan niyo ako guys. So, let's begin. So, ayan guys, si pinsan ko yung i-chat ko guys, si April. I-chat natin siya na 'di ba kasama kita kanina. Titignan natin guys anong maging reply niya. So, antay lang tayo guys. So, bago antayin natin siya kung kailan siya mag-send, maghahanap muna tayo ng ating ayan, nag-reply na nag-chat kasi ako kanina sa kanya na Nas para mag-reply siya agad, 'di ba kasama kita kanina. Titignan natin anong reply niya. Hindi ka alam na niya tong prank na to kasi updated din to sa kanya mga social media eh. So, ayan guys, nasina ng pinsan ko. Ano kaya ang reply niya? Oh my God, kinakabahan ako. So, ayan guys, sabi niya, haha, kasi nga, yan talaga ang dapat i-reply kung alam mo tong prank na to. Kaya haha ng reply natin at saka sabihan natin siya na thank you Nas. So ayan, sabi niya naka-uli na di ay ka. So ibig sabihin niya nakauwi na ako. Sabi ko, oo, bago lang. Nag-dinner ka na. Ang ingay, my gosh. Ayan guys, magti-thank you tayo sa kanya sa time na ibinigay niya or nilaan niya sa pag-reply sa ating chat. So ayan, magbabay na tayo kasi marami pa tayong biktimahin or ipoprank. Sabi niya, ikaw Nick, tapos na daw siyang nag-dinner. So, dito tayo sa pinsan ko guys. Wala tayo nagsama kanina gaw. So, hindi daw kami nagsama kanina. So, sabihan natin na, hala, ano ba yan? Kaya kita kanina. Di mo ba alam? So, yan ang chat natin guys. Para magtaka siya, bakit kami nagkasama, parang ganun. So, ayan, send natin, antayin na din natin reply niya at ito si Kuya, nag-chat kasi siya sa akin before, but ngayon ko lang na-reply. Sobrang busy guys. Ayun yung chat ko, good eves Kuya, para mag-reply na siya sa akin. So ito, best friend, classmate ko to siya guys. Friend ko din siya. Sobrang bait nito. So, chin ang natin. Isa-chat sa kanya para magtaka siya bakit ako nag-chat sa kanya para mag-reply siya agad. So, 'di ba? So, nag-antay lang. Uy, oh my God, tumawag si Kuya. Hindi natin pwedeng sasagutin, guys. Umulan din dito sa amin. So, tayo, guys. Mag-mute tayo kasi natutulog na si Kuya. So, ayan, miss ko. Sorry, Kuya, hindi kita pwedeng sagutin ngayon. So, musta daw? Sabi niya, same. Musta kayo dyan?
So, dito na tayo mag-chat na. Diba kasama kita kanina? So, titignan din natin yung reaction niya. My God. Oh. Ito, pinsan ko to guys. Month lang din ang gap namin kasi same kami ng year sa birthday. Tignan natin. Oh my God, nag-reply ng pinsan kong isa kanina. Naaraman ko gain na sa balegaw asa daay kagikan gain na. So ayun guys. Nandun lang siya sa kanilang bahay. Saan daw ako nagpunta kanina. So ayun, kukulitin natin siya guys na mapapanggap tayo na kasama ko talaga siya kanina. Pag panindigan natin yung ginagawa nating prank guys. Nakalimutan mo ba? Nag-mall tayo kanina. Wala na akong maisip ng dahilan guys, kaya mall na lang. Nakakatawa palang mag-prank no. Oh my God, nag-reply na din si kuya. Saan? Wala man to nag-uwan ganina. Ikaw Nick. So, ayan. Nagtaka siya, bakit yan ang chat ko? Nagdududa siya baka ginamit yung account ko or ano. So, ayan, nagtanong siya. So, sabihan na natin na, hala, nakalimutan mo ba na ba, kuya, na ikaw, na nag-mall tayo kanina? Kanina lang. So, titignan talaga ng reaction na niya or maging reply niya kasi, syempre, kapag ikaw chinat na ganyan, syempre magtaka kayo, bakit naman nagkasama kami kanina, dito naman ako sa bahay, diba? O yung reply ng pinsan ko guys, wala lagi nagsabay ganyan nagaw, parang galit na to So guys, ipapatuloy nating prank natin guys. Sabihin natin na, ay grabe, kadali po di mo makalimot gaw. Uy, so ibig sabihin nito, ang bilis niyang makalimot na kanina lang tayo nagkasama, parang ganun guys. So, ayan. Si kuya nag-reply na, ikaw ba to? Hindi kita maintindihan. Hindi naman tayo nagkita kanina. So, ayan guys. My God. Talaga, hindi naman talaga tayo nakita kanina, kuya. Sa prank lang naman to. Kaya huwag ka masyadong ma-stress dyan. So, kuya, nagkikita tayo kanina. Kanina lang. Sa mall. Alam, my God. Bakit di mo naalala? So, my God, magtaka na siya guys nga bakit nagkasama kami sa mall. If hindi siya nagpunta sa mall kanina, talagang nagtataka siya kung bakit mall. Kung nasa bahay lang naman siya, diba? Syempre, ito guys, kapitbahay namin dito. My God, feeling ko alam niya to, or ewan ko na lang. Kasi updated din to sa kanyang social media sa TikTok kasi to siya guys. Oh my God, tumawag na naman si kuya. Sorry kuya, hindi kita pwedeng sagutin. Kasi nagpa-prank ako. Diba kasama kita kanina? Tignan natin guys kung anong maging reaction niya. Oh my God, nag-sin na. Oh my God. Oh yes, oh my God, English. Ang bilis naman. Bilis naman makasin. Bilis. Mag-reply ka na para hindi tayo masyadong matagalan. Dito siya. Oh my God. Napaisip tuloy siya. Akala ko ba alam niya na to. Wala man to nagkuyog amo. Hindi daw kami nagsama kanina. Nagkuyog ta. Uy. Nagpalit og burger. So ayun guys, yan yung ano natin sa kanya. Nick, baka hindi ako yun. Hindi naman ako nagpunta ng mall kanina. So, ayan guys. Hindi talaga siya hindi ba? So,
So, ayan guys, hindi talaga nagpunta si Kuya ng mall kanina, kaya huli na tayo guys. Pero, I know, hindi niya alam na prank to guys. Basta 100, ano naman to na nasubrahan? 1,000. 1% ikaw yung kasama ko kanina, Kuya. Oh my God. Nakakaali pala, no? Pag marami kang ka-chat. Oh my God, I miss those days. Na marami akong ka-chat. My God, nagsina silang tatlo. Oh my God, nag-reply na, I think. Nag-type na yun si Agaw. Ito si April. Ay, ayan. Si Angeline. Di ay ito, abi ko, ginamos. Ay, oh my God, ginamos. Hahaha. Oh my God. Sinabayan lang niya ang trip ko guys. So, sasabayan lang din natin siya. Burger with ginamos. Oh my goodness. Ha. Nakakatawa to sobra. May burger ba with ginamos? Parang bago to Ito si Kuya. Imposible yata, baka kumukha ko lang yun. Ikaw ba talaga to, Nick? Napaniwala to siya na siya yung kasama ko kanina. Kuya, it's a prank. Sorry na. Hahaha. Joke lang, Kuya. Ito naman masyadong seryoso. Ayan na si Agaw, nag-reply na. Wala lagi ta nagsabay ganina, Gaw, promise. Ay, may pa-promise pa. Oh my God, sabihin na natin guys, joke lang, Gaw. Uy, baka ma-stress to siya guys, sorry. Kaya sabihin na natin ang totoo, nagpa-prank Rako. Oh my God, hahaha. Nasinin niya guys. Oh, hahaha. Yan yung reply niya guys. Ihahanan natin at saka si Agaw, matingala man po ni Mugaw, uy. So, na-shock siya guys. So, ayan. Hahaha. Joke Ragaw. Uy. Trending man goodness sa TikTok. So, ibig sabihin guys, nagjo-joke lang ako sa kanya. At sinabi ko na trending ito sa TikTok. Kaya, ginagawa kong kalokohan. Sorry na sa inyo yung mga nabiktima ko. Ayan guys, nag-reply na yung friend ko sa Manik. Sabi niya, ano daw, di ba kasama kita kanina? Oh my God, sobrang bait niya. Ito guys, sobrang bait niya guys. Sana hindi niya alam ang prank na to para may mabudol tayo. Char. Ha, sa asa. Oh my God. Grabe react niya Ha, sa asa parang ano sa mall. Nakalimutan mo na ba? Nakakainis tong keyboard ko guys. Kapag na ang tinatype ko maging ma. So, tingnan natin sinong mag-reply. Oh my God, nag-send na. Nabuang nag-anik. Oh my God, sorry na, Chin. Hala, grabe. Naman to. Bilis makalimot. Oh my God. Wala ako ni Adtog Mall. So, ayan na guys. Failed tayo dito kasi hindi siya nagpunta ng mall. Pero, pagpatuloy natin guys. Wala di ay, hahaha. Sorry na. Ano na tayo guys, magsasabi na tayo. Tagalog ka na pala ngayon. Haha, sorry. Nagtagalog ako kasi ano tayo nagprank tayo guys Sa mga Tagalog na hindi nakaintindi dyan or ano, mga Englisher dyan, sorry na sa Bisaya namin.
So, ayan guys, so sorry na tayo. Sabi niya, wa jud ha, busy in town ko, buhat mo jud kay ingpasa na. OMG, so sad. Take your time na lang. Oo nga, kasi nakakain ako ng palaka. Tagalog ka na palaka. Ganyan kasi yung uso guys eh. So, ayan. Okay, oy, basin sa vlog ni Manigis. Oh my God, alam niya. Alam niya na nagba-vlog ako. Sorry na, Chin. Haha, sorry na. It's a prank. Sabihin na natin guys na prank. Baka marami pa siyang gagawin. Shout out sa'yo, Shinang. Thank you. So, take your time dyan. Magbabay na tayo guys kasi marami pa tayong biktimahin. Thank you sa time. Sana all Nick. Hahaha. Haha, okay na. Naniko man ako. Sige, bye bye, miss you. Oh my God. Sobrang namimiss na namin ang isa't isa guys kasi nga tagal, ilang 2 years na I think. Simula nung nagkita kami yung face to face yung class. Yun yung parang last meet namin. Oh my God, sobrang tagal na talaga guys. Bye, I miss you too. So, si kuya na guys, ikaw talaga pinagkakaba mo ako. Ay, oh my God, pinagkakaba. Ikaw talaga kuya, sorry na ha, sorry na. Oh, ito guys, classmate ko din to. Queen kasi. Queen Anlim kasi yan. So, ayan. Ay, bilis makareply. Yes. Diba kasama kita kanina? Oh my God. Sana nagmall ka para naman yung natin, prank. Parang sakto sa kahit papaano makachamba tayo may nagmumol sa mga nakachat ko. Sabi ni kuya, okay lang ni Kihi na prank mo ako, galing mo ha. Haha, yeah. Saan daw? Sa mall. Sabihin natin sa mall guys ha. Hala, bilis naman makalimot. Kasama kita kanina. Kasama kita kanina ba? So, dapat kasi kasama kita kanina, diba? Parang ganun kung sa Tagalog. So, ayun. Huy, haha. Bakit huy? Asa dapita? Sa mall. Hahaha. Oh my God. Sana nagmall ka, Queen. It's a prank kasi sabi niya huy, hahaha. Parang alam niya din ito ah. Waman ko na tugmol. Oh my God, it's failed. It's a prank. Sasabihin na natin guys na prank kasi nga hindi siya nagpunta ng mall. Hahaha. Ay, ano ba yan? Joke. Ano ba joke? Lang. Queen. Hahaha. May galing ingay ng dog. Nilakaw ko ganit pero wala ko kasulog mo. Oh my God, hahaha. Ha, sorry na. So, ayan guys. Nagpunta daw siya. May lakad siya kanina pero hindi daw sa mall yung niya. Tungo niya. Kaya, my God. Sayang, mali akong hula. Hindi ako nakapagtsamba guys. Sorry. Why klaro ka next, sabi niya. Oh my God. Iyahan natin guys. Kaya sabi niya wala daw ko klaro. Sorry na kung busy ka, hahaha. Parang sorry na sa disturbo kung ganun. My God, ito si Agaw. Nick, oh, ayan. Di ba kasama kita kanina? Ano kayang reaction niya? So, si Bless guys,
Friend ko to guys. Classmate ko din to siya pero yung ano kami, grade yung first year kami. Pero ngayon iba kasi yung ano niya eh. Ay, bilis maka-reply ah. Iba kasama kita ganun na yan ang chat natin guys. Iba kasi yung ano niya eh, major kaya hindi na kami classmate. Iba kasama kita kanina. Napakabait din to guys. Oh my God, Serena. Sobrang bait din ito guys. Classmate ko to. Same kami ng course. Diba kasama kita? I think alam niya ng prank na to guys. Kasi nga, sobrang updated to sa kanyang social media guys. Grabe. Sobrang, ano to guys. Magaling sa media. Ha? Oh my God. Ha daw. Hala, bilis naman nito makalimo. Kasama kita kanina. 'Di ba? Sorry na sa inyong lahat. So ayun guys, dito tayo. Hintayin natin guys kung sino mag-reply. Si Reyna guys. Ha? Saan? Hala, bilis naman nito makalimot. Feeling ko guys, pa-as if lang to si Reyna kasi talagang lahat ng trend parang alam niya na eh. Tignan natin guys kung anong ano niya, reaction. Kasama kaya kita kanina or maging reply niya guys, tignan natin. Ayan na guys, sabi niya, di ay asa Nick. Oh my God, di niya talaga alam ang prank na to. So, sa mall. Sabihin natin sa mall guys. Kapag hindi siya sa mall, nagpunta kanina guys. Fail na naman din tayo. Sa mall, ikaw kasama ko kanina. TikTok girl. O ayan guys. Sabi ko na nga ba, inaalam niya tong prank na to. Hahaha, ano ba yan? Hahaha. It's a prank. Failed. So guys, failed ang prank natin sa kanya. O ayan guys, ihahan lang niya. Nya, hahaha. Ihahan natin guys. So reply natin guys. Hahaha. Very good. Kasi ano eh, napauo natin siya eh. It's a prank lang, bless oy. Baka ma-stress ka. Thank you sa time. Nga naman. Ay. Nga naman kasi sabi ko sa kanya very good. So, hindi pa niya nabasa siguro ang prank. Joke lang. So ayan guys, pinsan ko sa Nick. Hindi din niya alam Parang hindi na din siya nagti-TikTok sa ngayon. Hala, bilis naman nito makalimot. Kasama kaya kita. So ayan guys, lubat na tayo. 20% na lang. Kita kanina. Sorry sa ibang ano guys, hindi na siya tumunog or yung notification ko kasi nga nag-mute ako kanina. May mga times na muted, na times na hindi. Sorry na. Sa mall, sabihan natin sa mall guys. Kapag sabihin natin sa mall guys, alam na nila na parang iba. Parang lasing ako dito. Disclaimer, hindi pa ako umiinom. Tubig lang guys. Mga drinks. So, asa the picnic daw. So, ito na guys, ang reply natin sa kanya. Naaman ko sa Zamboanga. Oo nga guys, nandun siya sa Zamboanga doon sa kanyang husband. Place ng kanyang husband guys.
So bitaw, oy, it's a prank. It's a prank, joke lang. Oy. Ay, tira. Sorry na, Chris. Sorry na. Nadali natin siya guys eh. Nailad ko da. Oh, ayan na guys. Na-prank talaga natin siya. Pero ayan guys, failed pa din kasi hindi daw siya nagpunta ng mall kanina. So ayan guys, sabihin natin na wala daay ka naga-TikTok. Trending ito sa TikTok. Ako pa yung napili nimo. Ay, siya pa daw napili. Actually, marami kayo. Ikaw lang talaga nagpagtripan ko kasi tagal mag-reply ang iba. Thank you for watching guys. I hope you like this video, and kung nagustuhan nyo guys, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. So please ring the bell all para updated kayo sa mga susunod kong videos. So God bless us all guys. Ingat kayo palagi. Bye! She brings color to my world, my Bisaya.